Go Diego! EDSA! Mic check! 1, 2, 3, 4, 5. 5 na naman kayo nagkukumpumpupulan dyan. Sino na naman pinagchichismisan niya? Isa pong napakagandang gabi sa inyong lahat. Magandang gabi. Oras natin, alas 8:30 na. Wala ka pa sa bahay nyo. Lagot ka na naman sa asawa mo. Ay nako mga kabisyo, ikaw manong driver, alam ko medyo pupungay-pungay na iyong mata. Para maiwasan yung makaidlip o antukin, lakasan mo lang ang volume ng radyo. Para syempre naman dito, pag pinakinggan mo sa Love Radio, basic yan. Automatic yan. Diba? Siyempre talagang mabubuhay ang iyong katawang lupa. Wow! Let's go! You ready? Ay, naku mga kabisyo. Eto na, huling yugto na to, huling banatan na to. Kaya wag na natin patagalin. Eto na, pag-usapan na natin to. Anak ni Manny Pacquiao, ikunumpara sa ilang mga graduates na may paandar na money bouquet. Oh no! Makikitang simple lamang ang tangan ni Princess gaya ng kanyang diploma at bouquet of flowers. Sa mainit na issue ngayon ng pagbibigay ng money bouquet o garland sa ilang mga graduates o nakatanggap ng academic awards sa Recognition Day, Moving Up at graduation ceremony. O isang netizen nga yung nagkumpara sa naging graduation ni Princess na sabi niya kung tutuusin ito, mas capable ang pamilyang ito maglatag ng bouquet at garland na pera pero hindi nila ginawa. O di ba? Yan ang tamang gawain kasi mga kabisyo. Sa mga hindi pa nakakaalam, alam naman po natin si Senator Manny Pacquiao at ang kanyang pamilya po ay mga born-again Christians. At bilang isang born-again Christians, isa po sa mga panuntunan dyan, you have to detach yourself sa mga material na bagay. Hindi po piniflex yan. Kasi may mga taong matitisod o mga taong magkakasala. Diba? O makapag-isip ng mga kung ano-ano. Anyway, eto na. Logican na natin to. Huwag na natin patagalin tang. Sige. Banatan mo na yan para mahimas-masan si Juan. Logican mo na yan. Logican na yan! Logican na yan! Alright! Boards! Logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan? Boards, basic to sa generation ngayon, yung yabang. Oh no! Gagawa pa ng money bouquet. Mahihirapan mo pa yung tao. O, paano pwede namang i-transfer na lang online o kaya ibigay sa ATM? O paano gagawa-gawa ng bouquet tapos magisi pa yung 1,000 kanugon? Di ba? Kasi papadparin mo pa eh. Ay nako, iyayabang pa. Paano na lang kung halimbawa abangan ka sa sa school, sa labas ng school dahil nag-flex ka ng money bouquet. Sasabihin ng mga magnanakaw, pare, may nakita akong estudyante nag-post. Meron siyang money bouquet. Bantayan natin niya. sagot naman yung isa, sige pare. Akong bahala pare. Meron akong kutsilyo ni Rambo dito. Nakakatakot pa naman yung kutsilyo ni Rambo. Maloy ka. Ay naku mga kabisyo. Alam nyo, yung paggawa ng mga pag-flex sa social media, tulad ng pagbibigay ng money bouquet o money garland, yan po yung rason ng mga tikalon. Diba? Mag-flex for validation. Parang kapitbahay mo, kahit gaano niya kayaman, hindi siya pinapansin ng mga kapitbahay nyo kasi mayabang eh. Pero anong ginawa? For the sake of validation, namudmud ng kwarta. O diba? Daw kaparehosan ni Sinotang, kapareho nino. Ay, parang kapareho ni Sinesti Goo.
kabisyo. Bilis ng oras. Papaalam na tayo. Ang tabayanan, susunod na, Totoy Bato sa programang Totoy na Love. Lagi pong paalala sa inyo, and whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!